Hello guys, Kaders TV here. So, for today's video, i-share ko sa inyo yung isa sa mga pinaka-useful tool sa Revit. So, simulan na natin. So, ito yung pinaka-gamit na gamit ko sa mga na tools dito sa Revit at nakaka-save talaga siya ng maraming oras. So, for example, meron tayong wall. Then, kahit ano lang. Pangit. So, ayan, maganda lang. So, ayan, for example, may ganito, walls lang to lahat. So, ang tools na yun ay may kita dito sa modify tab. Tapos, ito, trim or extend. So, may shortcut key siya na, command key siya na TR. Try natin. So, paano nga ba ito gamitin? For example, ito, may unnecessary extending line dito sa rectangle na to. So, tapos gusto natin siyang tanggalin tong extension line, extension wall. So, para gawin yun, i-click natin tong yung base kung saan siya nag-extend, yung wall mismo na nag-extend, tapos yung point na kung saan mo siya puputulin. So ito, isang click ulit, yan, ayun lang, ganun lang kabilis. Tapos gaya nito, line na gusto mong putulin, tapos kung saan mo siya gustong puputulin. So yun, nakaka-save siya ng time kaysa i-click na yan, i-select, then i-drag mo. So yun, napakatagal, click and drag. So dito, gagamit na tayo ng trim, then yung line na nag-extend, tapos kung saan mo siya gustong putulin. So yung ginagawa natin, trim lang, pero ang nakalagay kasi dito extend. So nag-extend din. Mamaya natin try yung extend. Trim muna sa, ayan, bali dito kung saan mo siya gustong puputulin, tapos kung ano yung puputulin mo. Ayan. Tapos ganun din dito, yun na yun na gusto mo puputulin, tapos saan mo siya gustong putulin. So, ayan. Gagamitin naman natin yung
extend ng so, para magawa yun, pipilitan na kung anong gusto natin extend. So, siguro itong line na to at saka ito, gusto silang mag-meet, mag-i-connect. Para magawa yun, i-click lang natin to. Tapos sabay, i-click din natin yung kung ano yung gusto natin i-connect. So, ayan. Diba, ang bilis. Hindi mo na kailangan pa na mag-wall ka ulit. Then, ganyan mo. So, dito, isang tool lang, tapos sabay i-click mo, tapos sabay i-click mo na yung gusto mong wall na i-connect, then ay nakagad. So, syempre pwede rin yan dito, itong wall na to, tsaka ito. So, try natin. Tapos i-click mo na kung ano yung gusto mong connect. Ayun na. At ito rin, tsaka ito, kung gusto natin pag connected. So, ayun, di lang siya basta trim. Meron pa siyang isang function na extend, which is very helpful pag gumagawa ng project. So, ayun lang guys. Thanks.